channel ko, Home Cooking with Joyce Alvior. As I always tell you, I'm not a chef, but I love to cook and my passion is cooking. So I want to share with you guys my recipes in my own way. So kararating ko lang po from work and magluluto po ako ng dinner namin ni Vince. And ang i-prepare ko po ay stuffed squid or pusit partner with bagoong rice. So, tara samahan niyo po ako sa aking pagluluto at sabay-sabay natin tikman. So, ang ating buong ingredients ay okay, so let's start our cooking. So, ang stuffed pusit ko po, lalagyan ko siya ng itlog na maalat. And then, gagarnisan ko po siya ng shrimp. May natirang shrimp sa ref, kaya ilalagay din natin. Okay, so, mainit ng ating pan. Gigisa na tayo. Lagyan natin ng butter. Okay, and then, lagay natin yung sibuyas sa kabawang. Magtitira ako para sa ating bagoong rice. So next, lagay na natin ang ating ground pork o biniling na baboy. Magtira din tayo para sa ating bagoong rice. So lutuin lang natin. And then ilagay natin ang ating ibang ingredients. Okay, so habang niluluto natin ang ating ginisang ground pork, umpisan rin natin magluto ng ating binagoong rice or bagoong rice. Then, bawang, sibuyas, at luya. Magtitira ako para sa panggisa ko naman. So, medyo magluto-ukay na din ang ating pork. Maglalagay ako ng konting nor cubes kung sarap. Okay, then ilagay na natin ang ating carrots. Okay, so lagyan na natin ang pork, ang ating sahog sa ating binagoongan. Ayan lang natin magluto. And then dito, okay na to guys. So, patay na natin. Lagyan lang natin siya ng onion mix or spring onion. Okay, so ready na tayong ilagay itong ating ginisang pork with carrots sa ating. Okay, pag golden brown na po ang ating pork, lagyan na natin ang ating bagoong. So, tansyahin nyo na lang po ang bagoong na ilalagay nyo. Lagay ko lahat. Bango. And then, yung half ng ating nor cubes. Malaking bagay din po kasi ang ating nor cubes. Katulong ni nanay. So, okay na ang ating bagoong luto na. Ilagay na natin ang 3 cups of rice. So, pwede po yung bagong luto or yung tirang rice. Kanin lang. So guys, okay na tong bagong rice natin. So, cool down na rin ang ating ginisang pork. So, transfer natin para stuff na natin siya sa ating squid. Okay, so ito pong squid, nilinis ko na siya. So, tinanggal ko po yung parang plastic sa loob. And then, meron din dito sa may
pinakaulo niya, yung matigas. So, tanggalin nyo din po yun. So, make sure na malinis po yung squid nyo. Yan yung nabili ko pong squid, medium size. So, kung may mabibili po kayo ng mas malalaki, mas maganda po. Para mas marami kayong may stuff on the pusit, the squid. Okay? So, lagay na natin ang ating ginisang pork with carrots. And then, lagyan po natin siya ng itlog na maalat. So, punuin nyo lang po. Okay, so close na natin siya. Yan. Balik nyo yung head. And then, yung pang-lock natin is yung toothpick. Yan. Tatlong toothpick gamitin nyo o 4. Okay guys, last piece. And then, lock na natin. Okay guys, so tapos na ang ating stuffed pusit. So, ang gagawin ko po, hindi ko siya ipiprito, kundi igigisa ko siya sa oyster sauce. So, siya yung magpapalasa sa ating squid. Okay guys, so igigisa ko ang ating stuffed squid. Put the butter, onion, and garlic. Okay, pagluto ng ating sibuyas at bawang, ilagay na natin ang ating stuffed pusit. Lulutuin natin siya sa butter with oyster sauce. Then, lagay natin yung natirang nor. Baliktarin natin. Okay, and then, lagyan natin siya ng oyster sauce. Ito yung magpapalasa sa ating stuffed pusit. Okay, and takpan natin for few minutes until maluto ang ating pusit. Okay guys, so tingnan na natin ang result ng ating ginisang squid.
stuffed squid. Ayan. So, medyo malapot na ang ating sauce. All done. Ready to serve and ready to taste. So, lagyan na natin ang ating rice sa ating plate. Okay. Okay guys, so ang ating stuffed pusit. Sauce. Okay, so ilagay na natin ang ating buttered hipon as garnish. Okay, yan ang ating spring onions. So, all done guys. Wow! Okay guys, so ito na ang ating finished product. Ang ating stuffed pusit or squid partner with bagoong rice. So, it's tasting time guys. Ayan. So, tikman natin. So, yung mga usual na stuffed squid or pusit, deep fry. So, sa atin po, ginisa natin sa oyster sauce. Okay? So, hiwain na natin. Mas maganda, mas malaking kutsilyo. Ayan. Para the best. Ayan. So, check natin. Okay. Ayan o. Oh, yummy. Itlog na maalat. Pwede rin yung, ano guys, as an option, lagyan nyo siya ng cheese. Okay. So, tikman na natin ang ating squid pusit. Hindi ako makapagsalita. So, tikman ulit natin guys. Tikman ulit natin guys. Perfect combination guys, yung bagoong rice saka stuffed pusit natin. Yung pusit hindi siya matigas, hindi napakalambot niya. And yung may halong egg ang sarap. Sana guys matry nyo tong recipe na to, and for sure magugustuhan ng lahat. Okay guys, so yung hipon po, yung buttered hipon, option lang po yan. So, nakita ko lang kasi sa ref, kaya nilagay na rin natin. Okay? So, thank you guys for watching. See you again in my next vlog. Thank you guys sa lahat po ng mga nag-subscribe sa channel ko. And sana po, patuloy niyong suportahan ang channel ko. Thank you guys for watching. Bye for now. Bye! God bless. Thank you. My stuffed pusit partner with bagoong rice.